Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa Kalulasan, Sentido Común 3, natakaroon dire, Apollo Sports Bar, Joseph versus Johnson, yung ato makpakano. Yo. Siyempre, nagkasalamat sa nang na adiri karon ni kahinog oras para niya kalihukan. Siyempre sa mga maguwang sa eksena nga niya sa duwa. Siyempre sa tong venue karon Apollo Sports Bar, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry. Siyempre shoutouts Wild Kid Records, OTC, Inebra San Miguel. Siyempre shoutouts EZQ, Abik. Og di na to dugayon, gikan pagmandawi, everybody make some fucking noise for Johnson. Castle, LDRN, PDY. Yeah, shoutouts Bible Castle. O gikan pagkabantan, make some noise for Joseph. Physical Dogs, Ampang Boys o Kabantan. Yeah, kanibay Johnson, ikaduhang battle niya. So nagsabot na sila, gipili ni Johnson nga mao na si Joseph, okay na sa ni Joseph. Non-tournament battle, Sentido Común, paminaw na to. Run 1, Joseph. Sakay na na sa Ang damang dalugan na ron kasi natin mukong sa kapaka ako ang bayan. Sa may bitigin na buwan na akong ensayo apan ka paningiraw sa tuwa. Paminaw tarong harutan, di ko kung saan magtira ng mga mo haros kahawon o makapalong sa karir ni mo nga kasi ka. Dili mga pito, mahilabangan nilo, umugin mo kabahan, dun balik pa tarong tarong kama. Basta sa mandila, baka murabusin ni mo tira. Dili ka kaapan sa tupan, tinagutong mga linya na iharo ko, mura ka patako, dinali ko mamukilap. Sagol, mati pa sa gikat sa kabatan ni mo, ano maputol. PDCT niyo, gisi-gisi yung Johnson. Dili kahawas lang namang isaong sa barang gihandog. Puro siya na ang gayog, tuwang na mo handol. Arangan na pandol, dili agahi, itagay ni angkol. Karon, kana, mga bara nga. Makapamalato sa kahati, bayran na ni kahit sobraan na sa kahay mo doon sa ibang bali. Pasikat yung isa, kita na mara yung sakit mo para di ka. Ano mo, betarong naman dali ito. Masakit ko ni Ron, sa may iwan ako kani. Ako, kamatayan, di man daw, kamanawin na. Tawang resulta mura na gibubok ni mong kagalingon. Kahit o ni, pero sa mara sa putong dalera ni bukon. Bali ni bali, na montira dire o mo ali, na matay, dali, sining hari, na manari, puro bali, doon na tangi daw ni. Kaya ikaw man natipan, kumito ang babangan naman, hindi ka makawas yung bara. Kaya napatin si mong gara. Huwag ko makabuhat ang pulang, ang gusto niya, mugulos sa katulong, makahulas sa ensayo, tapaparihan, ako ka na pulang, so piluat ako ni Sura, yung kita ni Sao, na inanid, yung bumabalo ang mabukay, ipapagka. Entrada pa lang, pero klaro na ninyong resulta. Sa round 1 gikilo, sa round 2 isuba, sa bagara kagiplasada. Ikaw na sunod, taliho kayo, subo, sige, lahang pagsuporta. Yata lagi Omi yang bodoh nih boy. Ako na ng balisyan, unang nakiman na ginot. Di ako ni hagugan, wala ko'y ka lang mag-isog. Wala may angan na lisod, ikaw na akong mapasilod. Di na sila mag-ligo, basta mo tinog, ako mag-linog. Multi pa braso, simpang na may mong-kisag. Suklit na mga sunukit, nagkakapag-din nila ang pamilhin ka lang. Sweet mo lang naman ang tips ko kaya wak. Dili ka sa paisisod, pakapahawa. Huwag niya ang ice rock, di ka pataka. Huwag pa lang, tinanong mo makasabot. Ingani mag-ulti, no, paisa na magkaanay. Ay
Ayaw mo at hangsun, di ka matawag kamay. Hindi ka doon mo trabahoon, yan nung kalipasay. Di ka meron ang wangon, ang maigun, at sa nabay. Nanayayay. Ay lagi po sa sip, dito pa nga, di ka magsilbi. Papayanin mo ilisi, ari na ka na papildi. Pati na kay ako busy, makadaong na ka na ko pag laping igubot, makadistract. Imo na akong nalubot mo ng sipat. Nanadaan na kayo na napasikat. Mayo pa na gani-gani malipat. Di ko naman di kang kaibang balipat. Sa ko tagi tinuod kong inabot, manapong ni malipat. Nabitaw ko ayaw na gayon. Mga gidangat ni mo karon, di din sa'yo. Huwag kang malipok. Huwag mo butang ni mo, bisa pagbali-balihon. Dinira ka mahuwat, imusuwat. Di lagi ka padaugon. Pakpak, ang may bali pakpakan. Malatak ni Rod, lang udakdakan. Muna ba na maon, di matanda ang gidapat ang pakayoon ni karulong ko tapong. Oh, ato ka biluan na buharang. Sa pasagod pa, imong kaupan. Ano lang pa na ako, wala magalang ang walupa. Urot ko kabuang. Aha, ulbo imong kaspa. Di na mo nga makaya, ako ang kaya kay paghagos ka. Ang wadaan sa pagorma, di ka balus na. Kung naalang mo sa nagdona, tubak-tubak ng motsang, di manirasta. Dahil abay, dahil aring isukulaw panintonis ka init puga. Sa mas kalayo nga na'y uling akong speed magbaga. Kung sa round one nagikilaw, isubak sa labas. Ari sa round to kay subak, pikitrang gawan. Akong istok sa face, bugang bangos ang face. Look, pinastyle nga maakot, pinupay nga salot. Ako sang ibalik para matansyang isikilid. Iwas rin sa paig, flip. Pina 180 degree, arong makita na sa anggoya, hilaw pa malison. Di ba ni chat ka galit? Unang mensahe ni mo, ana ka patay ko ani. Lo, sa'yo imong pag-predict, dili patay nyo na ayaya, laguna ni Glenn May. O kung ana, atas babaw, awigan versa na. Pero ganahan ka sila mo, panindutay pa na. Inyong big fish, walita kas kiduhanin sima. Kung sa alam, di makita, wag na antipara. Ayaw lubog ka pa tinawa, ay sa glinog tiha. Wag kasabot sa akong bara, ko di ko taktika. Ari makita sa tanan, nga lahi may duha. Nga mura pag Antarctica, di masagol Pacific kanya. Saman kaya pa bra, atong i-check tawan dalunggan, sige kayat na na. Gabiling gahira ka, kung sa bahay na ba. Lahing gainit, wanilimit ang ako ang gama. Nagisumpaki pa ka, di sa gabi kinaka. Walay mawilian ang gilig ni mong apatak ka. O kung tinuod ka na hait pa si katis luwa. Sa tusluto ang pagsuka, magusugro tanan. Wara-wara, baliwan na to, absing paig na, di ba? Huwag pa magsasabi siya manod. Sana ba na kung di ka matikot? Di ko nga tuwa, di rin mabalian, makapamali ka sa damatikot. Walay pakimulisod, di ko na kung kapurin mo baro. Sana drahid na kaya ito ba mag-isa ka di mo igurang sa likod. Ay parihasaan, hindi lang na sa'yo nahingala sa akong subaw. Timpla lamion, son. Ay pagbuon ka sa graph, tutalabon ko ni mo igura man sa pasikat. Fuck. Niwana, bima pala, maulisag pa si mong chili o gimong iahag. Reference mo'y bungat, kaya big tune zip yung kontra new zip na ilapag. Wak! Imo giras di na magsilbi sa akong kritik attack. Tagabuto way alam, sa tagabit mo arang. Di ka trapan ni kikilaw, karon awang gama. Aning Johnson nga nga, tayo kong sa bilyaran. Igura ka nga mo suporta pero di ka pura. Uy pagpadangog ka kastapo, di ikaw mo honat. Nya ang ending na itrapo, ragyapon ni guman. Kasalig man is amigo at tumagpasuwag. Ay papiling kay Kiri, huy support na ka brad. Pero pagpaka na to screenshot may gamit ni Dua. Murag sa email pasakayan, largo na mo buga. Muni ipahit inyong bunga o singot maguga. Waka pamati sa kong linya, son gipulmos na ka. Piling na dropis ni maayo, harinin maguba. You ain't the coolest, you're a coward, nagkutan na taka. Mauni punch ka makabulgar si mong kinaiya. Magumbaw-bubaw niya, powder na ginamit niya. Na ay nagsulting ni mo, migo, hindi kakadinay. It's your coping mechanism, we just trying to hide. I must speak the truth now, in front of this guy. Na kung si Thanos kay mo snappy, ay ipananay. Si pamati na gisog pa, mas biitig to try. Hydrogenic pag-deliver tingog makapantay. Murag chemist nag-eksperimento pa kong aray. Ari sa lab ni masampulan hilig pag-kimikal. Bayo, style nyo rin. As na ba, susuwag. Ay,
rumit 50k views ya sa gatos na kapalupit. Di na mo sa karimong English sa kaya mga art ka ni Batwish freestyle. Kay ikaw kay Pat yun. Palitin na ninyo ang lungon. Di ara ang taga-bukid. Sa wala man din kaya na hindi ka kulgit. Imong na kay Yahoo. Naon sana magdinalil. Di gabiha kadaot. Ako na nining balion. Kay mo na mikigapat yun. Akong balikon bay. Kay lagi ikaw kay grabe dali kay ka mamatay. Imuha na ano ni ang rangko. Bounce ako bro. Siyang matoy. Maliwan daw ni bro. Now my demons awaken sa goodness. I feel like I was Jesus. Pagluhod si mong main beat. Hanas lagi mo deep throat. Mabupas mga trenches. Pantang daw sa pingot. Ako ang mga semen. Nag-beneficiary. Kailangan raw buutan. She tasted like a curry. Lahi na po ng sutan. Chicken chicken flame. We have man yung siduwa. And you making yourself dirty. Ako na gihugawan. Kung makitula, dapat ang pinga ng dala. Di ko mo bangka. Basi mapiyat yung alas. Huwag na'y mo bangga. O 50-50 ang gawas. Lubog ang bangka. Sa kong balot direct tara. Sa sige ko, kan mura na girbibor. Pagko sa kong gitupan, puro na predator. Ang bitch ni mo gisudaan. Ang sa akong carnivore. Iyang ko iba ang nasudlan sa akong dinosaur. Ihurot para ni mabilit. Tanawon o kung mabilit. Ang kapilis o papilis na baon. Human o English, walay witness. Kaya politong trabaho. This is the realist, kada realist. Lahi-lahi ang tono. Naganaminaw kay nasilaw sa uban. Panalaw di patinaw sa opinion nagagad. Dagan wala na minaw ay kalinaw na hangad. Samtang ako gapunduan gastit sa mga facts. Perming masinagtanong siyang ulo nga labad. Mga dagko nga tayo panwa pagilangaw. Ako permi igamit sa prosesong tiglabang. Lapos nga murag bari to duwa lang isgutan. Yo. Sorry sir. Bakit ang buang nagpaarunin nun? Asang gusto kay giutang panington. Karun ako bang pagpagalikon? Suridong ako ata kang paninglon. Ako'y pasundiun, may papauliun. Taugay mong grupo ako pang puli-pulihon. Inakuburito, lahi imong baktiun. Kanang gulutin mong buhong kay patuliron. Kaning daot dalibaliun. Hakon sa kaluoy sa imong kaugalingon. Akong balikon, daot rin masakiton. Patay ni Claro, sagsakita gipon. Tuong kag dalimilihon. Imuhang pagtuong kay ako arang balihon. Balukong hadlok ka sa panahong hanginon. Kaning daot, daliraman ni palirong. Imong bars, di manahalinon. Ang kumpiyansa ni mo kay paguntingon. Huwag ka dyan sa akong grusikisiun. Ang imong papel, iguraman na halingon. Mura magkapulisyon, dala-dala magpusin sa MV. Pero sa baa, dilit na lang ang maghilom. Sige pa, baya wala bayay bala. Kung naamoy mga balak na nukutobrang ustion. Mura yun ka ang tala, di lang sa pakaon na. Mura kay sagbot na isiligon. Panuga-tuga-tuga, mga diri og sa kagadara magagsamok. Di man sa inon, niya mong patol mo ang bata alpilon. Tungkol sa kakasapang hanginon. Yan umang palabion, bitong gara mahibong sa mga gipangilon. Magkatugong ilong, dugdunon, akong benso lamion. Nagitsupakirkas, labang malituhon. Ligo ang mga bala, akong pauwanon. May makapugong sa pinakayawa sa piton. O kung ganahan mo itong video, tabangin mo niyo ba gubikan sa pag-subscribe sa mga YouTube channel. Di na kayo nabungkat pero dako kayo nagtabang para namo. Joseph versus Johnson! Papakalo itong bali ko! Yeah! Non-tournament battle o katong sa mga ganahan mo saan lang sa bara sa Kagnasan or sa may nani nga kalihukan ba pagandam taon mo kay bisan lalim among gibuhat para madayon nga kalihukan no. So non-tournament battle ang gibutar sa judge
3-0 para kang Joseph. Shoutouts Johnson Bay. Shoutout to Trima, Suicidal Dogs, Ampang Boys, Kabantaon. Salamat ni Bus niya. Natatanan rin. Yo, siya ito. Akong gibutar kay si Joseph. Round 1 o round 2, pero ang round 3 akong gitabla. Fighter man nila ang mga gamit nga mga angles, creative kay sila parehos. Kung wala lang siguro na choke si Johnson sa round 2. Nindot jud guro pakag jud guro silang lang battle. Pero na slip up si Johnson sa round 2. Na siya highlight si Johnson sa round 3 katong Toleron. Pero maura sad kay nakuwangan ko sa round 3 ni Joseph. So round 1, round 2, Joseph, round 3, Johnson. So Joseph, shout out Japan ni Johnson. Round 1, round 2, round 3, ako iboto si Joseph, limpyo siya performance. Although kang Johnson nindot pa sa siya pero nalanggay kasagaran mga slip ups niya. Mga punches ni Joseph na agad mo patakip pero round 1, round 2, round 3 na pero may. Ya, props at kang Johnson fighter sa gaming. So 1, 2, 3 Joseph. Joseph, shout out ko ni Joseph og ni Johnson bay ang kuan gihatag ng round 1 ug to ni Joseph, although ang round 3 ni Johnson mo pinaka-fighter pero gihatag jud ako ang round 1 ug to ni Joseph kay naa may mga stumble si Johnson good niya choke siya pag round 2, so gihatag na ako ni Joseph bay.